Hello Libra, Sun Moon Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Libra pa una mensahe ninyo, Princess of Summer. Ayan. So napakaganda nito kasi parang merong bagong life experience dito na a uh, makukuha kayo at uh, yan ay bagong relationship no maring you're going to enter a new love and romantic relationship at this time so possible then na merong mga invitation dito sa inyo para sa mga social gatherings sa mga party pagtitipon reunion mga ganon ano at saka ano din uh, siguro meron din kayo ditong uh, uh, someone around you tulad na lamang ng mga kaibigan or isang kaibigan na magpapakita sa inyo dito ng pagmamahal sa inyo no as a friend at saka concerned ito sa iyo so maaring dito mo makikilala no ang mga tunay mong kaibigan because maybe there are situations or a situation dito in particular na um maggaano mag yung para mag test no ng inyong mga ng mga friendships ninyo 'di ba kung sino nga ba diyan ang totoo at sino yung hindi sino yung willing uh na laging nandiyan para sa tabi ninyo uh kung ano man ang inyong sitwasyon no so maybe may mga sitwasyon diyan na you will be able to figure out sino yung tunay mong kaibigan sino yung handang dumamay talaga sa iyo at sino yung hindi. At sino yung parang nagpapanggap lang, ba diba? So, tignan natin kung ano pa ang ganap. We have three of summer. So, this is a celebratory energy. Meron ditong balitang parating, no? We're in talagang. mag enjoy kayo uh, dahil sa ganda ng balitang ito. Siguro... Baka ano to, baka uh, nabalitaan ninyo na na-approve uh, na, na yung visa ninyo, na-approve na yung scholarship ninyo, na-approve na yung scholarship ng anak ninyo, or baka uh, parating na or makukuha nyo na yung, yung ano ninyo, yung... Uh, work permit ninyo or baka yung yung passport niyo na release na or other things. So maaring mga along those lines din ang mga balitang matatanggap niyo. Possible din na mayroon ditong Uh, since, di ba, meron ditong uh, social gathering na pupuntahan kayo, maaring merong announcement dyan, no? Doon sa nag sa inyo na baka sila ikakasal na, or baka merong mag-a-announce dyan ng anang uh, anak na, yung mga ganon, no? So, uh, in this case then maaaring... Uh, maaring ang mga kasama din ninyo dito sa pagsa-celebrate nito ay ang inyong pamilya at ang inyong mga kaibigan, no? Yung mga tunay ninyong kaibigan na maaring yan ang yan ang matitira, no? Sa sa pag-evaluate uh, ninyo ng inyong mga friendship, ah uh, maaring sila yung makakasama mo dito sa pagsa-celebrate. Ah uh, we have Empress na Pakaganda. So dalawa na tong 3, you no? Know? We have three of summer at 3, number three sa Empress. Uh, this is synchronicity, na no, Libra. So, I suggest po, pakitignan po ninyo ang number 33. That is a master number 33 for more guidance, okay? Uh, Maraming na dyan sa Google, non even dito sa YouTube, nag explain ng na mga number meanings, Uh, sa numerology or angel numbers. So, napakaganda nito, very luxurious ang dating ni Empress, no? Kaya most likely, meron kayong mga financial blessings, financial opportunities dito na maghahatid sa inyo ng chance uh, para uh, kayo ay magkaroon ng prosperity and abundance, financial freedom, at saka uh, siguro meron kayong pagkakataon dito na ma-experience ninyo ang luxury sa buhay, no? So maybe ito na 'yon yung yung pagkakataon ninyo Libra, no? Na maranasan ninyo yung kaluwagan sa pera. So this is really beautiful. At saka ano din ano, ah uh, maaring meron din dito opportunities na financial opportunities baka may offer sa inyo ng trabaho or bagong career path or or opportunity para sa investment, mga ganon, or business, no? At um, uh, maaaring hindi pa ninyo ito pinapansin, no? Kaya inimbitahan kayo dito. Or this is giving you heads up na yan ay mga opportunity para sa'yo. Tignan ninyo, mag-take action na kayo towards that before it slips away from you, okay? So, what else? We have King of Winter. Ayan. This is someone, no? Na siguro, ano, lalapitan ninyo ito. Si, eh, kung sino man ito na nag embody ng energy ni King of Winter, maybe you're going to approach this person, Libra, kasi baka meron kayong ikukonsulta, no? This could be someone who's professional, no? nalalapita ninyo at uh, para humingi ng professional advice or opinion doon sa kung ano man ang concern ninyo, no? Ah uh, what else we have ego ayan so dito naman ah uh, parang ano kayo dito no you are um so focused on uh material things no maaring yung parang obsession no or addiction into uh, something ito din no maaring addiction ito or obsession ito sa mga bagay sa mga luxurious items maaring ganon or mga signature brands mga ganon or baka obsession naman niyo ito sa inyong person no sa love uh, at kung ano-ano pa no there are so many things na pwedeng over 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 naman no yung ano yung attention na binibigay ninyo or yung attachment niyo towards that so ang ang mensahe sa inyo dito ng ego energy is uh, kung you know kung gugustuhin niyo lang na lumabas na kayo out of that obsession energy or addiction energy kayang-kaya ninyo yan no kayang-kaya niyo kasi kayo lang naman ang tanging makakapag makakapagdesisyon no kung ano ang gusto ninyong gawin sa buhay ninyo. Kaya it's all up to you, Libra, okay? So what else? We have Queen of Winter, ayan. So siguro meron dito, ano, since we have king and queen. Uh maybe ang sitwasyon ninyo kailangan ng balanse, eh. no? Maring sa buhay ninyo sa ngayon, hindi kayo hindi kayo makapag-focus no, sa lahat ng areas ng buhay ninyo because you are maybe too uh, focused or just on one or two things no or two areas sa buhay ninyo. Kaya maybe balance is being asked of you then no, to keep the balance back in your life. Okay? At saka dito din sa Queen of Winters, some of you maybe Uh, talagang mag, magninilay-nilay, magmumuni-muni. And a feeling ko dito, you're going to do some kind of re-evaluation, lalong-lalo na ang inyong mga relationships, including yung relationship ninyo with your kaibigan. So, maaari talaga na mapafind out ninyo dito kung sino ang mga kaibigan ninyo na hindi hindi naman talaga tunay na kaibigan para sa iyo, no? Hindi kanila tinuturing na kaibigan, kaya maaring mapapansin din ninyo 'yan because of a certain situation sa buhay ninyo na magaganap at this time. Kaya uh, definitely you are going to let go, no? You are going to let go a friend, kumbaga, no, na nakala ninyo tunay na kaibigan pero hindi. So, at uh, maaari din na meron kayong mga go ng mga bagay, anything, no, or a situation that no longer serves you at this time talaga, no? So, maaaring uh, ganun ang magiging kaganaban, parang you're going to declutter your life, no, of something or people that doesn't serve your highest good, tatanggalin nyo na yan sa buhay ninyo, which is good. No? Which is really good kasi sayang naman ang room sa buhay ninyo, sayang naman ang oras, panahon at atensyon na binibigay ninyo dyan sa mga bagay na yan or sa tao na yan na alam mo namang hindi naman yan uh, nandyan para makatulong or to serve your, your best interest. So, good luck. Thank you for watching. Love and light. Namaste.